Bira. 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 Si Jan Gabriel dito sa may Rizal, Laguna, yan. Shout out mo yung tropa mo. Shoutout to kay Mike Dawat. Masyadong makulit. Makulit, oo. Okay, thank you sa'yo, Jan. Mga pangalan niya. Ano mga pangalan niya? Miko. Si Miko ito. Ito naman. Bata ni, Si Rodel. Arudel si Saila. Si Saida, si Spider. Bata ni Rodel yan. Puntayin naman. Kaya nga, medyo, bayawa. Ayun. Ayan, shoutout sa inyo dalawa. Thank you sa inyo mga kuge dyan. Ayan, si Tisoy. Ayun, welcome back to my channel mga kamba. Magandang araw sa inyong lahat. May palaban ulit tayo, masbate ulit. Puro masbate na yung mga gagamba natin. Pakunti na yung Tagalog. So, pakunti na, pamahal pa, paliit pa. Hindi totoo yan. Kaya na nangyayari mga kagamba pagka walang tigil na yung panguhuli sa isang lugar, hindi na basal kung tawagin, pabalik-balik na lang yung mangingilaw. So, ayun, palit na ng palit. Hindi totoo yan. So, pinatigil ko muna yung isang grupo ko doon na mangingilaw ko dahil sa pabalik-balik na lang daw sila doon sa area. So, wala nang basal. So, yan, bago tayo mag-shoutout mga kagamba, ito yung nire-recommenda kong coffee. Yan, Superior Coffee, gawa ng Phil Tycoon mga kagamba. Dito lang yan sa may Cavite yung manufacturing nito. Sa halagang 2,000 may negosyo ka na pag nag-join ka rito. Bukod sa may negosyo ka na, may produkto ka pang makukuha. Ito, effective to, Superior Coffee. Para sa mga diabetes dyan at saka may edad na hindi na tumitindig si Manoy. Eto, may pagkakataon na kayo. Kontakin nyo kaagad ako, tawagin nyo agad ako para masubukan nyo. Effective yan, subok natin Tate Mindo. So yun, shoutout muna tayo kay shoutout muna tayo kay Amazing Spider, kay Big Dis Spider, kay Kasakmal, kay Gigi. Shoutout sa'yo Bubbles TV dyan sa Antipolo. Shoutout din sa'yo Curb YT, yan. Kay Sian Gaming PH, shoutout sa'yo. Yan, so yun mga kamba, panoorin natin yung laban na masbati. Puro masbati na naman ito mga kamba. Makikita yung mga sakmalan niya na matitindi. So yun, panoorin natin masbati sa masbati. Ito yung isa. Ayan. Ito naman yung isa. Yan. Liksi Yan. Kawalan ko na ito isa. Harap. Bumalik ka. Mapupuitan ka niyan. Balik ka. Yan. Balikpas ka. Bira. Bira. Naabon. Bira. Ay, mahabang pa. Yung pang yung pang nanakbo. Waman ka. Anak mo. Good size itong mga pauwis na ito nilahod na siya. Pitan mo na. Balikwasan ka pa niyan. Sasahurin ka niya. Bilis tumakbo
buksan mo. Oh, uy. Nabol. Kunin mo. Takbo nga ng takbo itong loko na to. Binalikan. Nadali. Oops. Laglag. Hindi madakma. Nalaban din. Oh, oops. Oops. Oh, nagiwalay. Ari ko. Nangagat ng isa. Nagiwalay. Laban na siya. Maglaban ka ba? Patay ka. Laban na. Manlaban. Oh, nadali sa puwit. Nadali sa puwit. Oh, nakawala. Uy. Pinali ulit. Ayun na, nabilot na. Ayun na, nilapon na tuloy. Ayun, talo yung kanina pa na mahaba pa. Alright. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!